Hello mga kaplanters, PlantMothergems here. Please join me po. We will learn together how to propagate our inch plant or mas kilala sa Wandering Jew. Please subscribe po if you're new here in my channel and kindly click the bell para po ma-notify kayo sa ating mga bagong videos. Maraming salamat po. To start with, mga kaplanters, to get ready with our needed materials for our propagation. Number one, of course, our medium or soil. This is combination of garden soil and rice hull. As you can see, medyo mabasa na po siya. Number two, our pots or our recycled bottles po as our containers for this propagation. Number three, nylon cable ties. This one po para po ma-attach natin ang ating mga empty bottles kung saan natin siya ilalagay like walls or gate or anywhere you want po. And number four, fertilizer. I'm using my Osmocote po. Slow release 14-14-14. And number 5, this one yung pangbutas po, yung soldering gun para mabutasan po yung mga empty bottles natin. And number 6, ang ating most important is our cuttings of Wandering Juice. So, eto na po yung mga cuttings natin. Mga kaplanters, as you can see, may mga roots po sila. So, pwede na po ito silang itanim. Madali na po. Kasi may mga nodes, maraming nodes and roots po. So, kinat ko po siya kagabi and I soaked it sa water po para maging ano po sila, healthy po sila. Dito ko po sila kinuha sa mother plant po. Mahaba po yan siya pababa. Pinutol ko po lahat kasi hindi na po siya healthy. Ang dami na pong mga brown na mga dahon kaya I need to propagate it po. So, as you can see, for one night na nakalagay po siya sa water, medyo gumanda na po yung kulay niya, kuminang na po, lumabas na po yung purple na parang maroon, purple, and green. And this one is Zebrina na variety po na Wandering Jew po. Napakaganda po nito. So, medyo hindi po masyado attractive yung color niya kasi nakalagay po ito sa direct sun. Pwede naman po siya sa direct sun pero dapat po early morning hanggang 9 o'clock kasi hindi din po siya advisable sa direct sun na medyo yung mainit na po talaga kasi nasusunog po yung dahon niya. So, let's start na po. I painted our pots or our recycled bottles with white paint po. For me, I find it contrasting colors sa ating Wandering Jew na purple and green po. And I believe maganda po siya tignan pagtataas na po yung ating Wandering Jew. As you can see, nakahang na po ang lahat. I use our nylon cable ties. Matibay po itong nylon cable ties. Tested ko na po ito. Madali lang din po siya gamitin at saka pag-lock, hindi siya mahirap gamitin po. And may mga soil na rin po ang ating mga bottles. I use 1 dozen po na bottles ang ginawa ko at saka 3 bottles in each column po. So, we are all set na po. So, magtatanim na po tayo. I use this small tool po na panghukay po ng or pangbutas ng soil para mas madali po. Itusok ko na lang po yun sa butas ang Wandering Jew and tatabunan ko po ng soil. So, make it sure po na ang pagkalagay nyo ng mga cuttings, maganda po yung position niya para ma-estimate nyo po yung pagtubo niya, maganda din po. And then, make it sure din po na stable yung pagkalagay nyo sa kanya, sa soil para hindi po siya mag-rot, para hindi po siya mamatay. So, expect lang po natin yung lahat na nilagay natin in per bottle, hindi po siya mabubuhay, may iba pong mamamatay, madedo, may iba din po na mabubuhay. So, we will pray and hopefully na marami po sa kanila ang mag-survive kasi maganda naman din po yung ating position po kung saan natin nilagay yung ating
mga wandering Jew dito po sa shaded. This part of our house po is shaded po siya. So may mga roots naman po yung ating wandering Jew cutting. So medyo confident po ako na mabubuhay po ito sila. Tingnan niyo po, may mga nodes, may mga roots po. So yun po ang ilalagay natin, ipoposition natin sa soil para mabuhay po talaga yung cuttings natin. So hopefully po kung mabuhay po ito, i-update ko po kayo, and I am really hoping na lalaki po siya at maghahang po siya dyan kasi this is a hanging plant. Ang wandering Jew po natin, maganda po talaga siya. So isa-isa ko po nilagyan yung bottles natin. Pasensya na po, medyo madilim. Si Orange lang din po yung kumukuha sa video na ito. Naabutan po tayo ng gabi kasi marami po akong giripat po ng mga tanim. So ayan po, so isa-isa lang po nating lagyan yung mga bottles natin. Estimate lang po natin, kung pwede bilangin po yung cuttings ninyo para equal po yung cuttings na malagay ninyo sa mga bottles or sa pots ninyo po. And yung mga magagandang cuttings po ang ilagay nyo po talaga. So yung mga walang dahon, nilagay ko rin po sa soil para hindi po siya masayang. Baka mabuhay din po siya kasi wala siyang dahon pero may mga nodes and may mga roots po siya. Sayang din naman po, 'di ba? So yan po. Ipapakita ko na lang din po sa inyo yung very first DIY ko po na empty bottles or recycled bottles po. Snake plant, hindi, spider po pala, sorry. Spider plants po yung nilagay ko dyan. May mga Vietnam rose din po akong tinusok na peach color po. Magaganda po siya, especially po early in the morning. Lumalabas po yung mga bulaklak ng Vietnam rose na color peach. So yan na po siya, mga around 2 to 3 months na po ata itong mga spider plants ko po nakatanim dito, kaya kailangan ko na rin po atang itong i-propagate kasi medyo makapal na po siya, or maybe sa susunod titignan pa po natin para dadami po sila kasi maganda din po ito na halaman ang spider plant po, tsaka madali lang po alagaan mga kaplanters. Going back to our wandering Jews po na plant, ayan na po, makikita po ninyo may mga circles, brown circles na po siya. Yan po yung Osmocote fertilizer natin. Nilagyan ko po each bottles ng Osmocote. This is a good fertilizer po kasi slow release lang po siya. So nasa 3 to 6 months siya pwede dyan nasa loob ng bottles na yan at makakatulong po sa ating mga plants para maging bushy po siya hopefully soon po. So, that's it po. We are done na po. Ganyan lang po kadali ang pag-propagate po ng ating wandering Jews. So, if you have this kind of plant na nakikita po niyo na masyado na siyang bushy or makapal, kailangan na po siyang i-repot or gusto niyo pong dumami, so i-propagate na po ninyo. So, this is my way in propagating my wandering Jews na practical po ang aking wala pong gasto para maganda po tingnan sa bakuran namin. I hope po may natutunan kayo sa pag-propagate natin po, and i-update ko po kayo soon kung magiging bushy na po ito at saka medyo mahaba na po siya. Hopefully po mabubuhay po lahat. And next video po namin, magpro-propagate po tayo ng photos, different variety po ng photos, and i-share ko po sa inyo kung ano yung mga varieties na meron po ako. Thank you so much for watching po our videos, and this is PlantMothergems, and with me, my Plantbaby Orange, and I hope to see you again. Bye! Happy planting!